Hello guys, this is April Wing. Please don't forget to like, subscribe, and share my videos. I'm wishing you a very Merry Christmas. May it bring you joy, happiness, and everything else you deserve. Thank you. Hello, good afternoon. Kagigising ko lang po. Wala pa po akong hilamos but I need to go out. Meron po tayong pupuntahan. Sana okay doon. Ay, ang lamig talaga. Ayoko talagang umalis sa bahay, pero I need to. So, samahan nyo na lang po ako. Dito na po ako sa may Illumination. Malapit po sa train station namin. At dito ko na lang po ipapark yung aking sasakyan. Meron naman doong parking area, pero hanggang 8 yata lang po na sasakyan ang pwede. 8 o 10. Sa tingin ko, maraming tao ngayon, kaya dito ko na ipapark yung aking sasakyan. Hello guys! Andito na po ako. Yan, tawid na po tayo. Okay. Alangan. Yung camera is moving. Okay. Dito po tayo sa Illumination. Ganda po, oh. Yan, oh. Yan, lalakarin natin to, ha. Para kita nyo talaga yung ganda. Illumination. Hi guys, tingnan nyo po. Alam nyo, nakakaya. Nakalimutan ko po yung aking mask. Tingnan po pati dito, oh. Yan. Teka lang ha. Tapos ako hindi po ako nagmamas. Yan o. Nakamas po sila. Yan. Ito katumbo. Sige, makabalik na nga ng sasakyan at makamas rin. Nakakahiya naman po sa kanila. Medyo malayo pa siya pero okay lang. Lalakarin po natin to. Okay. Yan po ang illumination. Tingnan nyo, ang ganda. Yan po, telephone booth po namin yan dito. Yan po. Yan po ang telephone booth.
Ito po, oh. Po yung tubig dyan, malabas doon, may lights. Ang ganda po, diba? Ito yung dumadaan dun sa gitna, yung kinunan ko. Yan. Yan siya, oh. Oh, iba din pala yung dinadaanan niya. Yan.
Ay, hi ka muna sa vlog ko. Andito po ako sa ayan. Anong pangalan po ninyo? Chris po. Chris. Yan, na-meet ko po siya dito sa train station. Thank you. Meron po siyang anak doon na pogi. Yan. Oh, sige. Yan guys, nandito po ako sa train station. Ayan po, ang ganda po ng kanilang illumination. Well guys, yun lang po sa ngayon. Okay, bye-bye. Thank you for watching.